Ito ang ginagawa kong Samsung diamond drum. So ang problem niya is meron siyang error, DE error. So ito, naglalabas sila, biglang nag-error na ganun. Kanina nagagamit pa nila kanina, so biglaan lang siya nagkaroon ng error, then hindi na nawawala. Ilang beses kong itinry na i-open, off, tsaka open, and then hindi nawawala ang error niya. So ngayon, minsan sa board ang problem, minsan naman yung mga interconnecting parts niya. So ngayon, mayroon akong papalitan na piyesa. Hopefully mag-okay na siya. Dito ito sa Montero Homes sa Bukandala 5, Imus, Cavite.